Alright, mga sir, okay na tong Aerox ni sir. So dito sa likod, nagpalit si sir ng caliper, no? Tsaka disc na rin na RCB dito. Tapos yung pinaka-bracket ni sir, pinalitan din ni sir. Parang all new set of brakes to. Pre-wheel na pre-wheel. Tapos dito sa harap ni sir, yun, madiin dito sa harap. Yan, talagang madiin. Alright mga Lodi, what's up? Good morning. You know mga Lodi, so nandito tayo ngayon sa Nueva, Viscaya dito sa may Bambang. Nueva Viscaya mga sir. So meron tayo ditong Aerox mga sir. Kaso ang problema ng Aerox na to is disc brake na to. Kaso nga lang, hindi ganun kalakas yung kapit ng preno. So tinawag tayo ni sir para paayos ng brake niya sa atin. Siyempre, mas mapaayos ni sir. So nagpalit na rin si sir dito ng mga pyesa niya. So ito mga Lodi. So ito yung dating conversion ni sir. Yun, sumasabit. Kasi yung bracket ni sir, hindi siya pang rear. Hindi siya pang B1. Pang NMAX to eh. Ang klase ng disc brake. Yun, so may tira. May tira nangyayari. Pagka pinipiga ni sir, hindi na kumakapit yung preno. Kasi nga nagtatama yung dulo. Kasi hindi sagad yung kain. So ganito rin dito sa harap. Yun o. May tirang laki. Yun o. Laki ng tira. Paranggot lang yung kinakain ng disc. So yan yung problema. Kaya hindi ko makapit. Ay. Ayun na si sir o. Harap tayo ay sir. Hello. Ano din na ni sir yung max na bago pinapahit na yung gulong din. Right. Assemble na natin mga sir. Assemble na natin. Tapos yung ito ni sir na brake master na S-series na S1. So tanggal ko yung brake fluid kasi kulay orange. Ay kulay pink. May mahina yung naman. Kasi nagbayad tayo ng hose. Tsaka ng hose din dito sa nakalikod. Okay. Hot tracks, bright lights, top down, skylights. The canvas wide open, yeah. Red shoes, gold chains, big head, valet. The cameras are rolling. One shot, one dream, 6 horse, one team. Cause we walk through the streets when we hit it to the beat on the Hollywood scene. If you don't make it out to the party, don't stress, we can make it hottie. Turn that music up, turn that music up. Now listen everybody. Let's make it tonight. I'm gonna take this town to the psycho down. Let's make it tonight. I'm gonna take this town to the psycho down. Jet set, black cars, shut it down, fast cars. I'm ready for action. Penthouse, cold waves, palm trees, roller skates, with our music blasting. One shot, one dream, 6 horse, one team. Cause we walk through the streets when we hit it to the beat on the Hollywood scene. If you don't make it out to the party, don't stress, we can make it hottie. Turn that music up, turn that music up. Now listen everybody. Let's make it tonight. I'm gonna take this town to the psycho down. Let's make it tonight. I'm gonna take this town to the psycho. I'm feeling alive, tonight, night. Alright, right. Are you ready? I'm feeling alive, tonight, night. Alright, right. Are you ready? One shot, one dream, 6 horse, one team. Cause we walk through the streets when we hit it to the beat on the Hollywood scene. If you don't make it out to the party, don't stress, we can make it hottie. Turn that music up, turn that music up. Now listen everybody. Let's make it tonight. I'm gonna take this town to the psycho down. Let's make it tonight. I'm gonna take this town to the psycho. I'm feeling alive. Let's make it tonight. I'm gonna take this town to the psycho down. Let's make it tonight. I'm gonna take this town to the psycho. I'm feeling alive. Alright mga sir, okay na tong Aerox ni sir. So dito sa likod, nagpalit si sir ng caliper, no?
Tsaka disc na rin na RCB rito. Tapos yung pinaka-bracket ni sir, pinalitan din ni sir. Parang all new set of brakes to. Pre-wheel na pre-wheel. Tapos dito sa harap ni sir, yun, madiin dito sa harap. Yan, talagang madiin. Kita nyo naman, no? Big disc, tapos naka 4-pot na caliper sa pinaka-harap. Right. Okay, testing natin. Okay. One click start. Sige sir, labas natin sir. Drinks. Sige sir, ikaw na maglabas sir. Tapos ako. Sir. Oops. Kaya sir. Bukasan ko lang sa drinks. Sa harap. Right, testing na ni sir mga lodi. Kapit na pinakapit. Yung mga sir sinagad-sagad natin para makita natin kung may lalabas na firm. Yung sir naman is light lang eh. Yan. Ano? Yun o. Kami yung kain ng kain ng disc dun sa harap. Laki. Oo. Yan, hugas na siya, mawawala yan. Mawawala yung mga marka na yan. Ano, shoutout tayo kay sir. Hello, shout out Lodi. Yan, okay na sir. All good na. Oo, very good. Yun. Kasi yung problema ni sir dun sa Aerox niya, hindi masyadong magamit ni sir. Kasi malayo yung kain ng pad dun sa kanyang mga disc. 100% na. Ano, shoutout tayo kay sir. Shout out. Ano, Lodi, dumayo pa tayo dito sa sa Nueva Viscaya. District ng Aerox ni sir. Magagamit na maayos ni sir yung Aerox niya. All goods na. Ako ng probinsya. Makakalayo na. Hindi na mailayo ni sir kasi may medyo mahina nga yung preno. May naiwabang tornilyo. Kapit natin. Ayun mga sir, kapit natin tornilyo tapos okay na. Alright, Lodi, kita tayo.